Doon sa Rafael. Marble Stone, shout out buddy. Oh, galing buddy ko ah. Online ah. Musta yan buddy? Hindi ka na ba? Maraming oras. Ha? Shout out buddy, like mo ko buddy. Like buddy, like. Hari ni Wing, thumbs up. Ay po mama, Ma'am Wing. Kamusta po Ma'am Wing? Paad team. Anong paad team? Malamig ba buddy? Hindi buddy? Ras Falcon, hello host. Ay, hello po sa inyo mga kaibigan ko. Kamusta po kayo mga kaibigan? Magkwentuhan tayo ng kwento-konti lang, mga 2 oras, pwede na. Marble Stone, done buddy. Ay, galing ni buddy ko, tamsak na. Hindi ko yan. Oh, sige, no problem, Ma'am Wing. Malaking bagay nan sa akin, ha. Ras host, Noy na mabili. Ay, mga. Dito pa si yung Ma'am Ras Noy. Kamusta po, Ma'am Ras Noy? Kamusta po kayo dyan? Meron na. Hindi lang makuha. Ha? Hindi makuha. Kaya subukan lang sa inyo. Malamig na umaga po sa inyong lahat dyan, aking mga kaibigan. Okay lang, kayo kamusta? Ito mama, ano kami ng kape? Inom ng kape ba? Laban tayo para sa double X. Doon sa Rafael. Kape pang more, kape tapos tinapay. Oh, tinapay. Doon sa Rafael. Almusal tayong tinapay mga kaibigan. Ha? Para habang nag-ilis tayo, masigla tayo ba? Kasi may tinapay. Malamig dito ngayon eh. Tinapay. Adkin may video. Maraming salamat sa pasok mo ha. Adkin. Adkin. Hindi niya sinaruhan sa iba? Tinapay mo yan. Ganun lang. May sahod kasi limang kuha. Na. Limang kuha. 3 kami yun, limang kuha. Bukan lang sa inyo. Baka sa inyo okay. Tinapay buddy, parang biko naman yan. Ay ganito buddy, kain lang tinapay buddy. Tapos yung kape oh, yung kape. Ini isda kita sir. Sige, maraming salamat mama. Timpla mo ng kape ba para malakas ang ato na ano. Lalasapan. Tama niyo? Napay. Tinapay. Kape tayo mga kaibigan ba? Ang puro kape ba? Para ano, magising yung mga utak-utak natin na natutulog ba? May kuhan si Rasid Noy na yun. Si Ras Noy na may kuhan. Plan. Ngayon? Si Ras Noy na yun. Life in the province, harang. Wah, harang. Si Ras Noy na yun. Sana all. Life in the province, harang. Alam na. Sino ba? Luto at kamatis ba? Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Pumasok sa ilis ko. Para pag-uwi natin ba na magkandara pa yung mga babae ba? Ang dami mo ma'am Noy na ano ah. Dapat may thumbs up para ano marami. Marami mong ano ma'am Noy. 100 pesos. Grabe naman.
100 pesos. Ano ba? Nagputraon. Ito tayo kami, tinapay. Anim agad ko. Oh, grabe, anim. Ang dami ah. Asa na si Ma'am Jocelyn? Puyat na naman siguro yun, oh. Yung oras na kasi, yung pang-Amerika yung oras niya eh. Pag may mag-ilis ng Amerika, nandun siya. Paggabi. Kagabi yata walang nag-ilis na taga-Amerika eh. Nandito, puyat na naman. Iba kasi oras yan eh, American time yan siya eh. Katabi ko lang nakikinig. Iba yung oras niya, American time. Oh, mag-ilis siya, wala naman siya. Iniiwan yung ilis niya. Oh, grabe kasi bigan niya mga bigatin talaga. Oh, mga bigatin ng kaibigan yan. Tinalan niya na nga ako eh. Ako nang dala sa kayo doon eh. Ngayon, hindi kadikit na niya eh. Ako hindi pa. Ibigay yung mga bigatin. Kita mo, kahit wala siya, nandun yung mga co-host niya. Yung mga co-host niya kumakanta. Siya wala. Mga big time talaga yan si Ma'am Jocelyn. Bili ba talaga ako dyan? Para nag-walk-walk. Ano ba mukha ng wakwak, ma'am? Taga-kapis ako, ma'am, pero hindi ko parang kita yung wakwak ba? Kung ano yung itsura. Uy, Ma'am Bable. Good morning, Ma'am Bable. Maraming salamat, ma'am, sa support mo, ma'am, ha? Ito yung kaibigan ni Ma'am Jocelyn, si Ma'am Bable. Bigatin. Pinakamaganda kong kaibigan si Ma'am Bable. Kabait. Natulungin. Oh, nandito pala si Ma'am Jocelyn, oh. Nakita niya si Ma'am Bable. Hello. Para karawak-wak, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Utol mo. Kastap ko lang ng place sa iyo, host. Tom naman, kita yung play. Maraming salamat talaga, Ma'am Bable. Ano na lang ako, ma'am eh. Kulang ako ng 300 na lang, 300. Nakikinig ako sa'yo, Sir Ricky. Ay, kanina pa yan nanodos. Nakikinig sa'yo. Maraming salamat, ha. Almusal muna tayo, ma'am. Tinapay lang. Makahiga na ako, patulog na ako. Sige, ma'am, no problem, ma'am. Pahinga na po kayo, ma'am. Ginibag ko rin niya pa. Malapit na mamuni-muni. Sana mamuni na. Pinsan, patay kayo sa akin. Kape muna tayo, ha. Medyo malamig dito ngayon eh. Malamig ang simoy. Yan na yung magpinsan, nag-uusap na yung magpinsan ba? Usap pa na ng magpinsan to, ha. Mahangin ang simoy ng lamig. Sir, kaiso ka pinsan. Okay, napay. Ayun, pagkatapos pag magpapalit sa labas, maraming salamat ka, Ma'am Rosemary. Marami ka talagang ninja, ma'am.
pak na pak tapos na papilit sa labas. Oh, maraming salamat mama. Ngayon ay pamili pa rin. Pinsan, giniba ko nila. Sabi ni Utol mo, murag kang wakwak na. Kasi sa gabi, ano ba? Ungo. Tawa ko. Kayong magkakapal yung tirahan. Dawak-wak na si Juselinos. Namula-mula na ang mata, katitig sa cellphone. Allah! Buddy, long egg muna. Sige, buddy, long egg mo din. Maraming salamat, buddy, ha? Buwag. May makwak daw sa buwag ba? Ano ba? Ano gawin? Wala, sad. Tulog na si Ma'am Babli Margie. Ano sa Amerika ngayon, mga Pero sa'yo, tinawag yun noon, ano? alas 12. Ano? Alas 10 siguro sa ng gabi na, alas 12. Amerika. Kasi sabi nila dun sa akin, kung hindi mo bigay ang number mo sa tawag, hindi mo yan sikas mo yan. Wala ka ulit yung ganahan ka itong tindahan, itong tindahan. All-star appearance. Maraming salamat sa inyo ha, sa pagpasok sa ES ko magkapatid ha. Maraming salamat. Kayo lang yung viewers ko ngayon eh. Kung ika'y balings. Ako ayaw ko muna maging wakwak kasi mahirap na baka mahuli. Sino yan? Bago sa, lumab sa ko. More busy pa mga bata dyan. Morning, guys. Morning, Bago guys. sa, maglutong sa ko. Busy mga tao dyan. Pag mapapagkita ng ibos do, ranta. Ano mo rin Joy? Kanina pa yan, kamulo. Ba? Pinakulo na nga yan ni Mira, pinakulo uli. Sira na, sira mo pa. Hindi ko alam eh. Kasi walang kumuha pa rin naman. Madugay man gani kayo matug. Oh, ay, ganun talaga pag mga ano daw, wakwak, madugay matulog. Matog ka na magpapo rin. Sa adlaw eh, matulog eh. Sa gabi eh, hindi. Ayan, masarap mabli. Balik sa atin na Amara sister. Nagpapatawa ang Ma'am Babli, yung dalawang magkapatid ba, nagpapatawa. Nasubukan ko, nakasuway ko sa una pa rin, nananggal pa rin ba? Oh. Model boarding house ko ba? Ablihan ako bintana, second floor ko. Kaya maghubo ko naman kung matulog, kaya ako lang sa. So wait. Abot yung mga nanggaling tanaw ato sa kuhan, kanang bintana. Hindi ko yan kapatid si Ricky. Na? Nananggal ba? Kakita, ikaw na buto ko sa bintana. Oh? Kita din ako nagbubuhay, balik, dali-balik. Ikuha yan ang putol. Pamadayan ka. Nagkakatas ako pero wala man ako nakita ng wakwak dito. Pero narinig ko lang yung tunog-tunog pero yung tsura niya, Bisag asam na ba yan? hindi ko talaga hindi ko makita. Kahit saan niya na ba? Pero narinig ko, sabi niya, kakapis aswang, dan aswang, wala. May narinig ako sabi nilang tik-tik, yung wakwak, kaso hindi ko makita kung ano yung mukha na, isabi ka lang sa mga tao na, oo, totoo yung aswang kasi ganito yung mukha niya. Magpaliwanag ko sana ba? Kaso wala akong nakita eh, paano ko masabi na gano'n? Tulog-tulog lang. Di ba? Hindi ako nag-white tea kagabi ah. Ay, full charge ka pala ngayon, ma'am. So wait, pinsan natulog na ako eh. Maraming salamat talaga, Ma'am Noynay Pamilya, sa ano mo dyan? Patamsak-tamsak mo sa akin, marami na akong tamsak. Kay Ma'am Wing, Miss Wing Papa, maraming salamat Ma'am ha. Wala pa yung mga katim season ko eh.
Tulog pa. Si Marino, si Juan, si Yam, wala pa yun. Nagpapalit na ako. Mahaba-habang usapan yan kagabi. Nagpapilit na ako. Maraming salamat ha. Ma'am Rust Noy Noy Family Vlog. Maraming salamat sa inyo sa support niyo sa akin. Kahit na napagtyagaan niya yung magmumukha ko ba? Napagtyagaan niya yung guwapo kong mukha. Sarot ka pinsan. Sarot ka pinsan. Sabi ni Ma'am Pabli. Ma'am Pabli, pahinga ka na dyan Ma'am Pabli ba? Ano oras na sa Amerika ba? Huwag mo kasi lang dito. Oh yan, dito si Ma'am Mina Rinil. Tusok doon gwapong host. Maraming salamat, Mina Rinil ha. Asawa ni Ma'am Yamtay ka. Mamiyam ang napagod ah. Maraming salamat ha. Mamiyam, napagod. Bili ka ng jacket. Nakalabas na yung Ayan. asawa eh. Kain mga tayo ng tinapay ba? Paano? Kahit anong oras yung nagdal ko, may laman yung tiyan natin. Matulog na ako kay mula ka may inig mata. Okay ma'am, sige ma'am. No problem ma'am. Tulog ka na ma'am. Mag-11 PM na dito. Sige ma'am. Sige ma'am. Salamat ma'am sa support mo sa akin ma'am. Naiyan ako sa iyo ma'am. Dayo mo na natulong sa akin. Sana mayroon pa. Jack. Nahiya daw. Kumari nahiya. Pinsan, good night. Good night, pinsan. Parang nag-good night na sila. Tulog na sila. Gabi na sila ulit. Sa Amerika eh. 11 PM. Amerika pala. Oh, andito na si maganda kong kaibigan din, no? Si Ma'am Jinli Abiharon. Ma'am, kamusta ma'am? Tamsak Danos. Maraming salamat sa patamsak ha. Si Ma'am Jinli. Jinli Abiharon. Almusal muna tayo ma'am, tinapay ma'am. Tambay ko lang to dito, host. Habang nasa work ako. Sige na. No problem, ma'am. Maraming salamat, ha. Malaking tulong na yun sa akin, ma'am. Tambay ko lang to dito, host. Habang nasa work ako, Sige, sir. Maraming salamat, ha. Sa support niyo sa akin. Yan si Imam Yam. Tulog pa. Ano ba yun? Maraming salamat, sir, ha. Sige, sir. Maraming salamat talaga. Happy birthday pala, sir. Birthday mo daw eh. Sabi ni Ma'am Yam. Iniwan ko sa bahay, tulog pa. Tulog. Tinagod mo siguro, sir. Kagaling, sir. Kaya napagod. Maraming salamat, sir, ha. Sa pagtambay mo dyan. Malaking tulong to sa akin. Thank you. Sige, sir. Sobraan ba? Hindi na nakaano ba? Napagod ka sa iyo kahapon. Maraming salamat, sir, ha? Sige, sir. Trabaho lang yan, sir, ha? Pagising ko lang, may 8 na pala. Ano to, ma'am? Para may update tayo ba, ma'am? Para malapit tayo mamuni. Hindi tayo masita ni Lolo ba? Para mabilis tayo ma-proban. Almusal muna kayo dyan. Lapit na New Year. Gutom si Hos. Gutom sa kakatulog.
Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Rosa, sa pabigyan-bigyan mo dyan. Gutom si Jose. Gutom sa katulog. Ito yung mga nila. Ito yung ano. Ito yung mga sa nararamdaman ko namin sa kasi dito tayo para sa bigay ng pagpapatuloy yung mga nila. Pag-uusap siya sa kanilang. Maraming salamat sa pabili-bili dyan, ha? Mga kaibigan ko. Salamat sa pagsama sa ilis ko. Ah, sarap ng kape. Ah. Mga siguro may ibas. Hindi pa sa ako, hindi pa tawag nila. Sila gusto nyo makatawag din kasi kamo nila, no? Makalala din. Pero yung sila, ano, ator, pumunta pa na sila, ano, kako sa mga opisina ng babae, pinawag yung opisina nila, pupunin mo na yan. Wala yung nakalagay, ano. Yung ginagawa mo kasi alam namin yung kailangan ng kanila sa nila. Sila Ma'am Jane. Mamaya punta na sa opisina. Tas na. Ibulong sa account ni Ma'am Jane kung kung ginagawa.
kami, siyempre malayo kami. Ano pa yan? Matagal mo ba sahod natin? Tapos nalaman na pagi. At saka hindi na nadili. Inoon, madili pa eh, ganun din. Di ba? Tama, correct. Correct kami yun. Correct ka, correct. Kaya galaw-galaw muna. Hindi tayo patulog-tulog. Correct tayo, correct. Playing basketball. Giingon, napalay si Mana, nakaw-atas Mana, istak sa mga baboy para pas. Ako? Jiwa ka pipitin na yata, tapos ako tagbuto. Ang jawa, sarap ka. Ako hindi ko tatanay. Ha? No, kasi, naiwag. Ha? Ang dami kasi. Kung magkanto na ka na yun. Damdama so narutan Tapos ka. na ka dito. Patay. Ha? Hindi ka musta niya. Patay. Tilapia ka dahil. Tilapia ka mga tao eh. Tilapia kaya mo. Ne? Yung mga siya. Diyan mo tuloy ko ang gawain. Tana, ka. Di ako susuba. Kasi tatakbo ko sa na mas. Ha? Dami pa dito bulas. Nasita ko yung kaya. Tutua ita. One say, Uy!
tayo dalawa palit ya. Ah, Shout out, nih. mamaya. May ginagawa ko, Fran. Mamaya. Ibabat mo muna kan? Hindi, malapot ako. Apa? Gagawin ko ang- Ano tira? Tilapia? Hindi ko lang yung tilapia. Masarap na yan. Mantis. Ah, Mantis ba? sahod na, pero hindi lang makawag-through sila ngayon. Tingin sila kaya lang maaga sila eh. Ay, dumi ng tubig. Hindi, pati sila Ricky. Punta tayo ha. Saan? Pagdating natin. Doon, mamigla para malalaman natin kung makakuha ba tayo o wala. Para matawag na kagad. Pauwi and high. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko ha. Sa video-video dyan, maraming salamat sa inyo ha. Okay. Niluya ka. Wala ko. Yung katalan, si katalan nagluluto. Niluya sige katalan. Hindi ko alam, tingnan. Huwag mong tagalin. Ate, may luya ka daw? Dami na nga yan. Ate, may luya ka daw, sabi niya. Eh, ano mo? Ate! May katalan, tanong ba? Kung meron? Hindi ko alam. Yo, Luya? Ate, may luya ka daw? Ha? Luya, sabi ni Ate. Luya? Oo. Wala, nakalimutan ko kagahapon. Diyan kami nang hinapirayan sa gabi. Nakalimutan ko kahapon. Kuha kong manok. Bate, huwag mo na sabihin kay Ryan, ang hirap kami kay Ryan kagabi. Hindi ko alam mo sa inyo. Hindi Bakit? kung Hindi ko alam na. kailangan ng luya ka po, nang hirap kami kay Ryan, kung ano, manghirap ka sa kanya ako. Yun ang ibig ko sabihin. Akala ko kung ano, sabi niya ako sa problema niyo. Wala akong ginagawa dyan sa inyo. Ibig ko sabihin, Sorry, Kid. Daros ako. Sige. nang hirap kami luya. Tony, nakatutok si Wow! Sarap. Ganda na. Maraming salamat, Ma'am Jinly. Happy Haro. Maraming salamat, Ma'am. Sige, Ma'am. Darap lang dyan, Ma'am. Nito lang din ako mag, shot ako ng basketball ba? Exercise para ano? Maka-LS ba? Maraming salamat, Ma'am. Automatic ba? Dua ramang good niya ako si Piao. Sana all duang sipi. Dagang salamat mama. Sige ma'am, dahil ko rin dyan kayo mag-shotting ko nag-basketball ba? Para ma-exercise yung katawan. Dahil wala na-exercise ko ang laos ba? Sige ba laro na? Ano ba naman ka? Grabe po ka ba? For 2 points, buddy! Alam mo ba niya? Ako pa na Hi guys, good morning. Sa kasalukuyan mag-resume mo na yung nagbablog, gawa ng naglalaro yung varsity namin. Isa yung sa pinaka-frequenter sa aming kasamahan guys. Kaya ngayon alam nyo na, ako na mismo nag-introduce sa inyong host. By the way, bye-bye! Okay na buddy! Sa ate punta kayo? Punta ka doon? Maglalakad ka lang? Okay yan. Dahil na ko sir, pagdali na kay ako na po inyo i-support sige. Pag ano na lang ako, 300. Ma'am, Jenny. Ikaw naman sunod. Sige.
Di, ginusto mo di tilap yan. Alin, sila? Ha? Kasi nasa kaisatan. Tuduain mo nga. Ha? Pinapalagi natin. mo tatay. Tuduain mo sa kaisata mo lang takay. Ang tagagadiagitan na naman na yun. Hindi pa siya natulta ko sa rahay. Pati ay pagburbor. Ha? Wala ka ng ganyan. Pinatapulog ko ito. Hindi ko na ng batis. Hindi ko na yan. Kaya kong limutan ka. Okay na, pre. Bisa na ba? Pagod. Tutok lang, paminaw lang. Sige, sige, ma'am. Okay, guys. Sige ba din? Mamaya na kami. Sinubukan mo. Maraming salamat sa 7 million people na nakatambay sa bahay niyo sa mga kaibigan. Ningon ako. Pagod. Ayaw maglaro. Ano ba ang cellphone ba? Ito lang ang itaw. Tutok lang, kumino lang ko. Sige, sige, maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pagtambay.
Bukan naman eh. Ade. Hindi makasahod si Ricky kaya to. Kaya siya ba't dulu dilong? Tawag na namin ah. Tawag na namin mamaya. Hello mga guys! Just vote me, mag-sahod. Hindi ka tuwid, damdama. Aray. Eh, mapag withdraw, baka masunog to. Ano? Tapsuran lang kami kaya. Tanong, tayo natin daw. Sama ko ba niya? Arigato ka guys. Ikaw man, dalawa. Kami tuloy ka sa babae. Isindi ka rin dalawa yan. Tapsuran lang. Tapos sila. Kompleto pa diyan. Uy. Sir, hain naman ka. Ano mo? Agad ako ng basketball ba? No? Exercise. Maraming salamat Ma'am Rust. Noy na Rust Falcon. Daming Ninja Turtles. Maraming salamat sa tamsak ko sa akin Kapan lang Casey. Bagan! Gilain na ka sir. Wala naman ma'am, kaso wala eh. Yan talagang buhay natin. Ano pa ako kulang pa ako ng 300 WH hour pa kailangan ko ma'am para magiging muni-muni. Sana ma-achieve ko na. Itong January para ayos. Sama si Buddy Alvin? Ha? Sama si Buddy Alvin? Sama. Ayos. Para malaman nila kung meron kung wala. No? Sila lahat kaya din. Yung, sa tingin ko yung may kama lang yung yung makasahod. Tayo hindi na tayo nakasahod kasi wala tayo kama eh. Hintayin ko lang mag-isang oras at ako yung mag-end na rin mga guys.
Tosok Dan Host, Ross Noynoy Vlog. Ito pa yung name ni Ross Noynoy Vlog. Para sa mga hinihingal na ako. 10 minutes na lang po, mamata ko yung mag-end na rin. Para may ipang-update po ako ngayon. Isang oras lang po ako. Pagod. Hindi nga lang ako sa basketball, ma'am. Wala yung practice na ba, oh? Ten minutes pa mo. Mali kape? Hindi mo ano, ulam. Maligo ka? Ha? Maligo ka? Hindi ulam, hindi siya nabawa ko yung pagsiman. Kalbo, 13, TV Damsak. Maraming salamat sa pagpasok. Kalbo 13 TV. Salamat, Idol. Kamusta, Idol? Calvo 13. Kalbo. First at the Kalbo. Alay ni Wing. Maraming salamat, ma'am. Alay ni Wing, ha. Ano na lang, ma'am. 7 minutes to go at ako'y, ma'am. End na po ako. Isang oras na rin po ako. Calvo 13 ay pa-BG-BG lang. Maraming salamat po. So, BG-BG. Tambay ko lang ito work mo. Sige, ma'am. Miss Wing. Maraming salamat, ha. At ako na lang po kamay. Ano? 7... Baka ng bayan mo, kasi yung mga kasama ko dito, puro na sila, ano lang sila ng tagal, BG kasi may trabaho. Sige, baba ka ng bahay mo para malikita kita mamaya. May group ka mo Ilonggo, boss? Wala, sir. Akin lang nga, ano yan? Pangalan ko lang yan. Para pag may pumasok na Ilonggo, mga ano ko, mga pasok ba? Mag-ano ka ng bahay mo dyan, magbaba ka. Di kita mamaya. I-screenshot ko muna kita para ano. Di kita tatlo dikit ko sa'yo mamaya, ha.
Ako trabaho ng boss habang nakasipi. Buti ka dyan, sir, hindi mahigpit. Saan ka ngayon, sir, nagtatrabaho, sir? Saan kang lugar? Hindi kita mamaya pagtapos ko mag-is. Ano na lang ako? 7 minutes. Ako yung mag-end na rin. Riyadh, boss. Riyadh ka pala dati. Diyan din ako dati, Riyadh. Sa ano? Exit 8 ako dati. So, nalipat kami dito na ano, sa pwesto sa Medina. Boss, mag-end ka. Ma'am, mag-end na ka, ma'am. 6 minutes na lang, ma'am. Rush, Noy, vlog. Mag-live ako ngayon. Sige, live ka. Matambayan kita ng isa kong cellphone, ha. Tambayan kita mamaya. Ano lang yan, bigay lang po tayo dito kasi hindi naman po tayo sikat. Kailangan po natin magtulungan talaga. Ay mo si Maras na si Calvo 13 TV, ma'am. Baka gusto mong dikitan, ma'am. Taga-area din po yan, ma'am. Calvo 13 TV. Tama, boss. Hindi tayo pwede mag-ano dito. Kailangan magtulungan tayo kasi buti saan kung si Ivana Alawi tayo kahit maglaba-laba lang, viral agad tayo. Kahit magbalintong-balintong tayo, hindi tayo viral kasi hindi tayo sikat. Ibaba daw bahay mo, sir. Calvo 13 TV. Ilonggo ka pa, sir? Aras na correct, tama ka, host. O, di ba? Pag sikat na tayo, doon tayo. Kahit umang isnab na tayo, kung sikat na tayo. Hindi tayo sikat eh. Kailangan natin magtulungan talaga dito. Para maano natin si Lolo pa, magbudol-budol natin si Lolo pa. Pamigyan tayo sa sahod ni Lolo. Baba ka na ng bahay mo, sir. Calvo 13 TV. Para manikita nga ni Ma'am Rose nila, marami siyang alagad. Tapos yung kapatid niya pa, nandyan pa, nakasupport din. Kaya si Ma'am Jocelyn. Ano lang, ma'am, ano yun ay 4 minutes lang ako. Ikaw naman sunod. Pawisan rin ako sa kalaro ng basketball. Kaming libangan, kundi basketball lang. Ayan, ma'am, Maras na yun. Nagbaba po ng bahay si Calvo 13 TV, ma'am. Dikitan po. Ay, tas dikitan ko nga pa si sir. Haba ng bahay, sir. Dikitan kita mamaya, sir, pag pagtapos ko, na-screenshot ko na yung name mo eh. Mamalit pa lang pabahay mo. Dapat, sir, litan mo magbaba ka ng bahay, sir. Litan mo, sir, yung yung mga 1 minute, 2 minute lang. Huwag mo yung masyadong mahaba para madali kang madikitan ba. Kasi pag nakita ng kasama natin yan na mataas yung bahay mo, tinatamad na yan magdikit sa'yo. Ay, sabi na mataas ito. Pero may dikitan kita mamaya. Dapat mga 1 minute to 3 minutes. 1 minute to 2 minutes lang yung pang-intro mo lang ba. Kasi pag mahaba, parang tinatamad sila magdikit ba. Pero may dikitan kita mamaya, 3 dikit ko sa'yo mamaya. Puro legit naman itong ko eh. Ito pa isa. Tapos yung pamin. Puro legit naman to. Dikit sa ito mga. 2 minutes na lang ako yung mag-end na rin. Mga kaibigan ko, magdikitan nyo lang po siya. Sige boss, gawa ko eh. Gawa ka ng yung mixi, huwag masyadong mahaba. Kasi tatama rin sila magdikit sa'yo. Alam mo na sa akin dati, ko lang, 30 seconds. Yung video ko dati, kaya magdikitan ang bilis. Pero maganda ngayon, pabuti mo ng 1 minuto, lagpasan mo 1 minuto, sir, yun. Para maganda-ganda.
Di kita na mamaya. Para mabilis sumakit yung ano mo ba? Kasi balik pa yung bahay, may 100 ano pala tayo? 63 ba yun? Dahil, tingnan ko. 114 ka pa lang. Isa rin si Ma'am Ras Noynay. Calvo 13 TV done, connected. Ayun, nagda na si Ma'am Ras Noynay sa'yo, sir. Yung ano, si Pulis. Ito, hindi kita nalagay ito si Pulis mo Ma'am Ras Noynay, mag-ano ka lang? Ma'am Ras Noynay, mag-ready ka dyan, ako'y mag-end na rin. Ayan, sir, punta ka raw sa ilis ni Ma'am Ras Noynay, sir. Bibigyan ka na ng 5. Kita mo yan? 5 banana. Dami niyan. Tapusin ko lang itong isa month, ako'y mag-end na rin. Tapusin ko lang dikit kita. Sige po, huwag mo na to balikan ha. Huwag mo na balikan bahay ko. Sabi ni Ma'am Ras Noynay. Ma'am Ras Noynay, mag-ready ka na dyan ha. Ako'y mag-end ng Ma'am Ras Noynay ha. Mag-ready ka na dyan. Ang ano talaga ni Ma'am Ras Noynay, Noynay Family Vlog talaga yung niya, sir. Doon mo na sa balikan. Ayan sir, tapos na ako sa iyo ha. Isa ko. Yung Ricky Marquez sir na ano, akin yan. Subscribe. Isa pa. Dikitan kita sa isa para isa na lang idikit ko sa iyo mamaya. Ito, playing ko dito sa isa ko ha. Ididikit ko rin sa ito. Naka 115 subscriber ka na. Sige boss, maraming salamat oh. Punta ka doon sa ano ni Ma'am Ras Noynay, Noynay Family Vlog. Sa kanyang ano, LS, bibigyan ka pa niya ng 5. Ka-playin ka ngayon, oh. Maraming salamat Ma'am Ras Noynay ha. Bayan Ma'am. Hindi kita nangita. Sige sir, maraming salamat sir. Magdikita lang po tayo. Magtulungan lang po tayo kasi hindi naman tayo sikat sir. Hindi tayo magtulungan. Kailangan tulungan tayo. Ito ka, malapit na matapos. Sir, yung Ricky Marquez sir ha, akin yan.
Ricky Marquez, saka yung Ricky Marquez na ano, yung isang pangalan, tapos Ricky Marquez din na, parehas basta Ricky Marquez, basahin mo lang, parehas lang din yan. Akin yan, sir. Maraming salamat, sir, ha. Ito kayo mag-end na, sir. Nagpas na ako sa isang oras. Maraming salamat sa inyo, ha. Ito pa, idikit ko sa yung Ricky Barquilla vlog ko, yung name ko. Mamaya, ha. Bye-bye na. Ingat kayo dyan, mga kaibigan. Huwag po natin kalimutan magdasal po para po sa ating magandang kalusugan, magandang araw po sa inyong lahat. Salamat po.